Big alarm. Ako walang picture. Dalawa kayo. Ngiti kayo. Dapat tatlo. Dapat tatlo. Dalawa muna kayo. Saan po yun? Ang ganda naman ng Ferrari ni Pacquiao. Bakit dyan? Ang layo nyo. Ang layo-layo nyo dito. Ay, kaso hindi makita. Sige dyan. Ang tagal mag-load. Dito na. Parang madilim. Isa na lang daw. No homo. 1, 2. Okay. Don't do that to me. Where were you last night? What, at the club? Edward got knocked out. Good? Why who? I don't know, I mean... Ay, dilim. Ang dilim? Like a No way. Sherry, ang dilim na kuha mo. Ano naman yan? Cheese. Ito, braso de Pacquiao. Braso de Pacquiao? Ito yung meron siyang pangalan. Ito daw Gawan mo din daw siya braso de Mark. Braso de Pacquiao, di ba? Gusto daw niya. Ang dilim-dilim na kuha sa akin. Madilim, walang flash. Kunin mo ako dito. Nakarito Dali, ako muna sa ano ni... Ay, dyan. Sana kinamo kami dalawa doon. Pagkikuha ko dun sa ano ni Pacquiao. Kasi yung dilim ng kuha ni Sherry. Anong gagawin ko? Hawakan mo lang. Sa car ni Sherry, ni Pacquiao. Kuhaan mo kami ni Sherry. Tatlo tayo, Sherry. Bilis. Ano ka nahawak ko to eh? Bahan no? O, siya na muna kasi hawak mo yung camera niya. Kaya ikaw muna. Ikaw picture mo? Yeah. Ito lang, tama na dito. Okay na ako dito. Pwede ba lang dito? Nagulguluhan na si Mark. Si Mark na magkukulilig na si Mark.